Atay Ron, meron din bang TNT dyan sa South Korea? Yun, bali usapang TNT muna tayo ngayon mga kabasura. Dito ko na lang pala sasagutin yung tanong nyo kasi napakalamig po dyan sa labas. Bumili lang ako ng makakain ko kanina. So yun, ano nga ba yung TNT o yung tinatawag nilang mga tago ng tago? Ang mga TNT sa iba't ibang bansa mga kabasura, sila yung mga tao kailangan na dapat umuwi kasi natapos na yung kanilang visa. Ngayon, may mga nag lang and then naghanap ng trabaho tapos naman, meron naman natapos yung kontrata nila and then di rin sila umuwi nung araw nang dapat ng pag-uwi nila. Kaya naging TNT sila o yung tinatawag nilang tago ng tago. Kung itatanong nyo naman kung marami bang TNT dito sa South Korea, napakarami pong TNT dito. Ngayon, magkano nga ba yung sinasahod ng mga TNT dito? Dito sa Korea, kapares lang po ng sahod namin. Minsan nga mas malaki pa yung sinasahod nila kaysa sa amin. Katulad ko, kung nagsasahod ako ng 100,000 per month, minsan sila nagsasahod ng 120 hanggang 150,000. So bakit nga ba ganun kalaki yung sinasahod nila, no? Ganito kasi yan. Dito sa Korea, mga kabasura, sa sobrang dami ng kailangan nilang mga empleyado, inooferan na lang mas malaki yung mga ganyan, yung mga tiyente, yung mga walang papel na nagtuturis lang dito. Kasi hindi na sila gagastos. Gawa ng kailangan na kailangan nila ng mga empleyado, nagmamadali sila, kumukuha sila ng mga tiyente niyan. Inooferan nilang mas malaki. Katulad ng mga kakilala ko, nag offer sila sa kanila ng 150,000 Korean won per day. Nasa ano yun, 6,300 per day yun mga kabasura. Kaya ganun kadalas yung mga rate nila dito. Meron din mababa, pero kadalasan yung mga nagiging TNT dito, nagiging choosy na din sila. Kasi gawa na alam nila na mas maraming kailangan ng empleyado. Kaya minsan kapag nag-offer ng 130, 100,000 won, no? hindi nila tinatanggap kasi alam nila maraming kukuha sa kanila. Bali gaano naman kahirap maging sa ibang bansa. Depende po yan sa bansang pupuntahan nyo. Mayroon mga bansang maluwang, may mga bansang talagang laging nagkakahulihan. Dito naman, sa Korea naman, based on my experience, hindi naman siya ganun kadalas nagkakahulihan. No? Meron kasi mga TNT dito na umabot ng 10 taon. Tito ko umabot siya dito 20 years mga kabasura. No? 20 years bago siya umuwi ng Pilipinas. Kadalasan naman na nagiging tnt dito yung mga mag-asawa o kaya yung mga magkakabarkada. Kunwari magtuturis lang sila and then hindi na sila uuwi. Maghanap sila ng trabaho dito. Ayun nga, ang kinaganda lang sa Korea, gawa ng sobrang dami ng kailangan ng tao do. No? Talagang ang bilis matanggap yung mga TNT dito, mga kabasura. Talaga nakakahanap ka sila ng trabaho. Pero syempre, iba, iba pa rin talaga kapag legal ka. Kung magtuturis ka naman dito sa Korea, magkano naman yung gagasusin mo? aabot siya ng mga 50 to 60,000 pesos. Yun, aabot ka na doon. Makakapag-tourist ka na dito sa Korea. Sa mga nagtatanong naman kung gano'ng kahirap yung maging TNT sa ibang bansa, depende po yan sa bansang pupuntahan nyo. Meron kasi mga bansang napakaluwang, no? hindi nagkakahulihan. Meron din naman mga uh, bansa na laging nagkakahulihan. Sa mga nagtatanong no, kung pwede din ba yung mga babae dito na magtiyente. Marami po akong kakilala na babae dito na nagtiyente din. Nag-a-apply sila sa mga hotel, sa mga restaurant, sa mga kung ano mga kumpanyang nangangailangan ng babae. Yun, pwede naman sila mag-apply doon. Ngayon, paano naman kapag nahuli ka bilang isang TNT sa ibang bansa? Siyempre, matik yon pauwiin ka sa Pilipinas. Siguro, bibigyan ka ng mga 1 or 2 days. Dito kasi kapag 1 or 2 days, makakauwi ka na ng Pilipinas, pauwiin ka nila. Ayusin nila yung mga papeles mo. And then, kapag nahuli ka doon sa mismong araw na yun, hindi ka na makakauwi ng bahay mo. Dadalig ka nila. Hindi naman siya totally mismong kulungan dito eh alam ko parang isang bahay lang din o parang isang shelter lang na doon nilalagay yung mga tiente yung mga walang papel. And then kapag naayos na yung papel nila, doon, re-ready na yung ticket nila para pa pauwi ng Pilipinas. Kaya yung diskarte ng mga kakilala kong TNT, no? kahit nung nasa Saudi Arabia pa ako, lagi nilang daladala yung wallet nila. Kasi kapag nahuli kabilang bilang isang TNT, matik yon sa mismong araw na yon sa mismong oras na yon dadaling ka na nila. Hindi ka na makakauwi ng bahay, hindi ka na makakapagbalot mga kabasura. Kaya ginagawa nila, lagi nilang daladala yung wallet nila para at least mahuli man sila yung ipon nila, hindi may iiwan. Kasi sayang naman kung iiwan mo yan sa bahay, di ba? O kaya yung diskarte nung iba, talagang pinapadala lagi kagadyan sa Pilipinas, nakikisuyo sila sa mga kakilala nila kasi hindi naman sila pwede magpadala. Wala silang ano, di ba? Para mga papel. Ngayon nakikisuyo lang sila. Ganon kadalasan ang ginagawa ng mga ano, TNT po mga kabasura. Paano naman kapag gusto mo nang umuwi sa Pilipinas kasi nakaipon ka na? nag ka dito sa, sa ibang bansa tapos gusto mo nang umuwi. Pwede ka naman mag-surrender sa mismong ano, sa mismong embassy. Yan. Meron naman pong ganyan talaga. Pauuwiin ka, bibili ka ng ticket mo and then ayusin yung mga papeles mo. Dito nga sa Korea, meron pong tinatawag na amnesty yata yun. yun kapag nag-apply ka ng ganoon pwede ka ulit bumalik ng Korea para mapapawalan bisa yung pagiging TNT mo dito, yung pagiging illegal mo na hindi ka umuwi. Parang pagpapatawad yun, parang ganun. And then, yun, baka kabalik ka pa dito kapag gusto mo. Katulad ng mga ginagawa ng ibang lahi, katulad ng mga nasa China, for example, magtuturis sila dito, and then after 3 years, nakaipo na sila, uwi sila sa, sa kanilang bansa, mag-apply sila amnesty, and then, yun, kapag gusto nilang bumalik dito, makakabalik pa sila kasi nakapag-apply nga sila. So, yun, mag magiging turis na naman sila, tapos, hindi naman uuwi, TNT na naman, magtatrabaho na naman sila dito. Kaya ganoon ang ginagawa nila. Dito sa Korea, lalo na sa amin, sa Jeju Island, ang ano dito is yearly, meron silang ganoon. Pwede kang mag-apply ng ganoon. Kaya kahit pabalik-balik, pwede. Yun, sana nasagot ko yung tanong nyo. No? Meron pong TNT dito. At kung meron pa yung ibang katanungan, yun, mag-comment lang po kayo dyan, tapos sasagutin ko po mga kabasura. So, hanggang dito na lang muna. Hanggang sa muli natin pagkikita. Paalam mga kabasura!